mother name is Lily. Deliveran, di ka kainunan. Lumagyan ni Patricia 1,000 na slot. Mas dako ang iyang Lily na deliveran. Yang akong ipalit 1,000 na. Di man makomplito ang 10,000. Kunwa ang imong 1 slot. Inang wag sabaw. Nakling yan. Huwag mo na bala. Iskisali. Sa sige na kong anak sa aning. Ay, ginamali. Iskisali. So, yesterday, ang atong haling niya po sa 2,145 slots. Oo, magkana. 7,855 baht ibili. Ang daw ng suwayan ng ang pabagyo mo palit o slots. Mao man ang makapahiusa. So, nakikibog kalibutan. Hapit na ang nasod sa libog Sige, kalibutan. tawag ma. Donate nga minato. Ma. Wow! Ano? Iba't siya lang. Isang nakapagpapalalaban. Sindro. Ano na siya? Libog kalibutan to. Adi, inundan ang tao. Inundan. Ang tao, libog kalibutan. Huwag mo i-record. 10 million slots. Mahal ko na yun eh. Bilang mo yung 7 million doon na. Pero ilo na tayo ha. Mura man, ato kang islot ka sa Australia, to asan tayo mga online donor sa Australia, Amerika, samot na, Canada, Middle East, samot na, Asia, countries, Japan, Hong Kong, sa Korea, China. Ayan po, hindi sa Pilipinas, Luzon, Visayas, naasay ng doon. Di, ako na siya ang panagiusan. Opportunity ba? Tuloy na. Isa yung panagiusan sa opportunity na magkahiusan. Kanagin inyong meals o kanagin inyong prayer. Family prayer, especially rosary, simba, o family. Pero ang sabi, hindi ba? Kamu mga tungkol sa asa ng inyong point community. Ang inyong prayer. Kupon spread. Naman doon naman ni Propeta Sirach matingal ito. Keep your kupon spread holy and defiled. O saan ay mapapaan holy anak? Kung paghigda mo ninyo diha, ang dili kong takangayang mo higda diha, dili ninyo anak. Inyong ito pa kung higda. Ito pa sa imong asawang higda diha. Defiled na siya. Kumain pa. Pakainin mo muna kami. O si Mari, ito pa niya, walang inyong may nagwapa kasyo na yun. Makita kita ng tao na makukuha tos hanggang sa unity. Nag-video ako. Pero sige kang away. Sige, ako na kami pinuod na ito ng kandidato ng lingkamot o managiusan. Nakakawagtan ng away, kay mawagtan na po ng korupsyon. Makurate ka kung nakikiusa kasi imong isip ka Pilipino. Ikaw leader ako manulitan palit ko na ayaw kong slot. May nagkaroon 2,145 slot. Ako isuot ko sa ako nalagdador na urong na brand. May nalagdor, bida sa pag-iaw. Di ka nas pag-reklamo po ang mga muna ang pagkikiusap ang kanibitan. Muna ang message sa simbahan. Muna ang message ni Kristo. Muna di kita magkahiusap kung na ay sala. Di kita magkahiusap basta na ay sala. Kung hindi kami akong mga sakot din sa parokya, kami atong mga personel din kung na ay magpakasaan di na yun sila makikiusan ako. Kung sa pinaan na yung makasa, mahatlog. Kung naihan ako kinsa din ang mga nakasa, kung naitatog na ko kung parang yung atin, tukos ka niya siya ako. Mahatlog ko'y bugingking, bugtakang, bugtanggo, tanawa siya dapat sa iba. Itinabot sa Ginoo dito sa Paraiso, musukan tayo sila sa Ginoo. Silang duha. Huwag sila silina. Sugat sila sa Ginoo. Pag-usap na adlaw ni Ana, nakasa
si Adhan o si Iba. Kako na itong piniling ng punas kako. Kako sila. Pagkapos, ginoo. Kasi ginoo. Pangsa naman mo. Hola! Super Mamaya pa to. pamilya, kapan na sila yung mga sobrang Mamaya. pakikita ng puso, galipuson, anak niya, short mo kayo, bisag tugnaw yung panahon, mag-short yun, anak, mga buwag mo, hindi mga babae. Kami din mga laki, ikaw rin yan yung motobay niyo, kung wala laki doon, anak, buwan na mag-ilang kami. Kaya mag-tiktok, kinsa may mag-tiktok, yan, sige. Sampai ako na ang ako sa buwan na rin. Di, kami rin nag-anak. Kami rin ang kanya. Madugay na sundan mo na ito. Kung may sige, titik mo naman ako sa kanisa. Nakasabot mo na. Uy, ako. Isang ngayon na nato. Parang mahiusan na. Kasi sa Indodio, pagdig yung daghan na sa ilang nabuhan, nakahiusan. Mawitan ni atong tubang sa salmo. Importante kay kaloy ni ako Ginoo o mabuhi ako. Pasabot, Ginoo pasaylo ako sa akong mga sala. Aron ko mabuhi, kay nasayod ko ako na sala na agyod ang kamatayon. Mendo ka tayo. Kailangan ko sa kapunan. Malagwaga ako. Sige na, hindi nyo yan. Kailangan mo pa. Ay, yung dapat. Tapos tayo mawala na yun.